sa inyo mga ka-JFS. Today is January 14, 2020 at kaming JFS Metals and Services ay hindi pa rin titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ako nga po pala ang inyong Love and Surprise Ambassadress na si Ate Angel. At ngayong araw naman ay pupunta kami sa Baya Ragay upang sorpresahin ang maswerteng nanay na sinurpresa ng swak at sulit na packages na bibigyan natin ngayong umaga. So tara na't kilalanin natin ang ating packages na ibibigay din natin sa kanya. Meron tayo dito Ferrero Rocher. Meron tayo ditong isang dosenang Dunkin Donut. Meron tayo ditong dalawang box ng pizza from Greenwich. Greenwich, baka naman. Charot! Meron tayo ditong fresh flower bouquet. Meron tayo doon sa loob na 3-feet stuffed toy. At meron din tayo ditong napaka-cute na customized cake na ipapablow natin sa ating nanay. At syempre meron din tayong isang dosenang balloons na ibibigay din natin sa ating napakaswerteng nanay. So tara na't kilalanin natin ang ating nanay na bibigyan natin ng napaka-cute na team natin na Peach and Pink packages. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much sa inyong tiwala at patuloy sana kayong magbigay ng aming suporta sa aming lahat ng team ng JFS. And again, I am Ate Angel, your Love and Surprise Ambassador sa napakasaya at more pa rin ang good vibes. Tara na't kilalanin na ang ating nanay all the way from Ragay. Sa Baya Ragay. So kung makikita nyo, naka-hoodie-hoodie na ako kasi maulan, pero ang ambassadors nyo, laban pa rin. So tara na't samahan nyo ako, sorpresahin na natin ating maswerteng nanay na sasorpresahin ngayong umaga. Ay, tanghali na pala. So tara. Saan na tayo? Dito nga natin siya surprise yung isa nating client. Ayun siya. Pero hindi tayo doon pupunta. Dito tayo. Follow me. So, naka-hood na ako, guys, kasi makulan. Alam niyo naman, safety first. Yeah. So, alam ko naman ako saan yung bahay, kaya talagang sa ulo ko na. Or, tanggalin na natin ito para mas. Pwede ko dito. Oh my God! Bunas, laban tayo. Ma'am, hello po. Ay, Ma'am Sally, meron lang po kami sanang ipapakausap sa inyo kasi po may dito daw po yung bahay nyo. Meron lang po kasi gustong kumausap sa inyo personally. Pwede po ba kayo sumama sa akin sa gitna? May gusto lang daw po kumausap sa inyo. Pero ano daw po to, concern lang po dito sa barangay nyo. Kasi ayan po pala si George. Ano ko po yan, kasama ko po yan. Kayo ba si Ma'am Sally Gudoy? Okay po. Pwede pa yun, ma'am? Sige po, sige po. Ano po?
kaarawan ko. Ah, Birthday ko, my 50th birthday ko. 50th birthday niyo po ngayon. So, ilang taon na po? 50? 50? Wow, parang ano naman. Sige ma'am, dito ka na lang po. Ako na lang dito. Sige ma'am. Ganito ma'am, kasi ma'am yung gustong kumausap sa inyo, andito sa loob. Pero gusto ko, kayo na lang po magbukas para mas malaman nyo, para pagbukas niya, lalabas na lang siya dito sa labas. Yan. Okay lang po? Okay ka lang po ba? Sabi ko, happy birthday pala po sa inyo kasi sakto birthday tayo dumating dito. May kakausapin pa naman si Mami. Sige Mami, buksan niyo na po kung sino yung gustong kumausap sa inyo. Wow! Happy birthday, Mami! So yan po, Mami, ay hindi po kakausapin. Yan po ay isang surpresa po para sa inyo. So dito ako, wait lang. Ito po, Mami, para sa inyo po tong sash na to. Halika dito, Mami. Medyo kasi ano tayo dito, malaboy. So dito na lang ako. Para sa inyo yan, Mami. Susuotin niyo po tong lucky sash namin. Happy birthday. Naiiyak na si Mami. So happy birthday, Mami. At syempre, para sa'yo to, fresh flower bouquet namin. Ayan, tanggapin mo yan, Mami, para po yan sa'yo. At syempre, itong stuffed toy, para din po yan sa inyo. Meron pa po kayong box of pizza, may Ferrero, may Dunkin Donut, at syempre, may balloon pa po kayo. At syempre, meron pa po kayo dyan na customized cake na ipapablow natin. So, Mami, napaka-emosyonal nyo naman po. Naiiyak ako kay Mami. Ano pa dito, Mami? Okay lang, halika, Mami. Okay ka lang, Mami? Okay ka lang? Sige lang, Mami. Okay lang po umaya. Kinabahan ka ba, Mami? Kung sino yung gustong kumausap sa'yo? Kinabahan ka ba? So, Mami, ayan, may customized cake ka pa po. Yan, doon na lang natin sa loob siguro pa, Pablo. So, ano ba? Hawakan na ba natin? Dito na lang, patong na lang natin. Okay. So, Mami, bago yan, may gusto akong basahin na message. Pero, gusto ko mapakinggan mo tong message na to dahil para po to sa inyo. Dahil, syempre, hindi mapupuno ang inyong regalo ng walang mensahe para po sa inyo. So, Mami, ito yung message ko po para sa inyo na pinabibigay po ni Lai. Happy birthday, anak! Wish ko sa'yo safe and good health and mag-iingat ka palagi. I-enjoy mo ang sarili mo. Andito lang kami ng mga anak mo na gagabay sa'yo. Hindi ko man nasasabi sa'yo na lagi mahal kita. Hanggat buhay kami ni Tito Berting mo, hindi ka namin pababayaan. Sa muli, happy birthday anak at I love you anak from Mama Del and Tio Berting. Yan pala yung unang message natin. Ito naman po pangalawang mensahe natin. Happy birthday Mayot! Mag-iingat ka po lagi dyan and miss na namin ikaw. From Gail, Liam, and Zion. Ito naman pangatlong message naman. Happy 50th birthday ma! Sorry kung magbe-birthday ka ng mag-isa dyan. Nasira yung mga plano natin gawa nitong pandemic. Mag-iingat ka palaging ma, and wish ko lang, sana di ka magkasakit at lagi kang ligtas. And I love you from Lai. So yan, Mami, tatlong message from your loving family. And happy birthday po sa inyo. So napaka-emotional nyo, Mami. Balita po namin kasi mag-isa po kayo dyan. Kumusta naman, Mami? Kasi ilang taon na po kayong mag-iisang taon po. Nasaan po yung mga anak niyo po? Okay po, Mami. So, masaya po kami na naging parte po kami ng inyong 50th birthday. Tama po ba? 50th birthday, masaya kami, Mami, kasi part kami kahit mag-isa kayo. Sasamahan namin kayo. So, dadagdagan natin yung handa po ng mga Dunkin Donuts, pizza, may chocolate ka pa, at syempre yung cake na yon. So, Mami, dito muna hinyan kita ng konting mensahe kasi uulan na, papasok tayo dun sa loob. Anong gusto niyo sabihin, Mami? Mama, kahit pa wala ang mama, wala kayo, kailan nagaling ko masaya araw ko ngayon. Mga anak ko, kahit wala kayo sa inyo. Salamat na hindi nyo rin ako nakalimutan. Mga apo ko, maraming salamat ng mama, Berting. Yun lang din, maraming salamat sa lahat. Okay, napaka-emotional. Mami, hug kita, Mami. Hug kita po. Wow, happy
happy birthday, Mami. Okay lang, kahit konti na ibsan natin, di ba po? So tara guys, pumasok muna tayo sa loob dahil maulan. Ayoko magkasakit si Mami. Doon na tayo magpapablow ng kanyang napakakit na customized cake. Okay guys, so andito na tayo sa loob ng bahay ng ating birthday celebrant for today. So andito tayo dahil nakikita natin ang kanyang napaka-cute na design and handaan celebrations naman. So bago yan, ipapablow na muna natin ang kanyang napaka-cute na customized cake. So bago yan, kakanta muna tayo lahat ng happy birthday kay Mami. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Mami. So, make a wish ka muna, Mami, and then blow your candle. Apo, sige po. Okay lang, kahit hindi nyo na po sabihin or sabihin nyo, okay lang. Dalawa na ni Bobby. COVID. Sige, ano ko, Mami, para makita kayo. Ayan. Sige po. Yay! Palapakan naman natin si Nanay Sally. Ayan, Nanay. Halika dito, Nanay, sa tabi ko. Happy birthday po sa inyo. Kahit mag-isa kayo, kita nyo naman ang dami nyo pa rin friends and kapitbahays and mga kapatid na kasama dito. Mga kamag-anak. O, lahat-lahat, diba? Sama-sama po kayo. So, happy birthday po sa inyo. Again, everyone, si Nanay Sally Godoy all the way from Baya, Camarines Sur. Isa na namang nanay ang napasaya natin kahit maulan. JFS lang ang malakas. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. And Mami, may gusto ko pa po bang huling sabihin bago natin tapusin ang video ito? Wala na. Isang I love you na lang, Mami, sa malalayong mong pamilya and flying kiss na lang. Mama, happy birthday. I love you sa inyo, Mama. Mga anak ko, I love you. At tatlo ko nga po. I love you. Yay! Napaka-sweet naman. Okay na po yung Mami. Halika dito. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. See you din mamaya sa isa namin pang courtroom. Dahil JFS lang nga ang malakas. Magbabay ka naman,